Basti! Ay, naku, talaga kung batang ko. Yung mga pin mo, tignan mo talaga. Ray! Bitaw na. Kaya ganun ko lang, wala rin naman. Ako tayo Ay, go na! Eto lang, wala na naman bibili niyan. Wala naman, tignan mo naman. Tignan mo, ano may besto nila. Okay lang yan, alam mo na. Okay. Ganyan talaga sa... Ay, dito yan. Bibirapan yung tatay mo. Naka-video yan, kuya. Bilyar to, bilyar. Wala na, hindi na uso to. Hindi na uso yung ganun. Ngayon, bilyar na, bilyar. Ang pagbabalik ni Joey Marquez, sa Paranaque. Hindi, bilyar tayo, bilyar. Ngayon, bilyar. Bilyar na rin sa akin, bilyar na rin yan. Bilyar na rin. Okay. Inamin na. Bilyar na rin. Kasi wala sige po. Bilyar. Ano gagawin nun? Kel, ano gagawin Noy? Wala gagawin si Noy. Ay, Dala na ko sa kilo yun. si Richard Reynoso, kapartner si Joey Marquez. Bilyar tayo, bilyar. Okay, ginawa mo. Bilyar. Yung laruan, may bayan ako, 130. Nasa na? Kel, Kel ako, lasing na din naman. Diba, lasing ako kaya naman. Diba ito? Kuya! Oy! Ito ako wala. Nakita, baka di nakita, ulitin ko. Ay! Inawel, o. Nakahiga. O, dali, nasa Reynoso, nakahiga. yan. O, tignan mo lang, ganda ng baby namin. O, Uy, mo ito. wala niya. Hi! Oy, o. Hi! Maganda ka ba? Oo, maganda dyan? Ah! Diyos lang. Ang ganda ni Ray, oh. Sino, dali mo na. Dali mo na yan. Ito. Ayan. Hindi na uso to. Hoy! Bilyar na uso. Yung anak mo, maarte na. Bilyar tayo, bilyar. Ayun. Tawag ko. Aray. Ano kayo? Maarte. Asa si Basti? Ay, sa labas. Basti! Basti! Basti, hi ka dito. Basti! Basi daw ka. Basi daw ka. Ah! Ah, sige mo. Sige na. Sige mo. Sige na. Ah, sige. Ay, mo. Oh, sige. Kel, sige. Ah, sige na. Sige na. Ah. Ang baboy! Oo, uwi na ka lang dali. Ihatid mo sa taas. Arte? Yes. Gab, pag sinila ng pauwi, ha? Ito na ang suot ko. Ray! Ay, Raquel. Kuya. Makakalimutan niya kung sinapatos niya. Uy. Tutulog ka na? Tutaw yun, Sil. Tutaw. 2,000, di ba? Magkano pila natin kanina? Ito, nasa gitna. 2,000, yeah. 2,000. Kaya mo kay Mr. Ding, kay Mr. Ding. Yung pag ganun ganun. Ano pili ko na yun? Yan na yung, holiday. Yung ginagawa. Pati si William Defoe, nakikain, sa kilos. Dapat ba yung gas? Hindi mo ba may YouTube din? Nasa YouTube din si Gabi. Oo? Ano? Nanay, ano ba masasabi niyo kay Nap? Ano na? Kay Nap. Kay Nap, naku, napakabait na anak ko na yan. Namimiss niyo na ba, Nay? Ako nga, miss ko na yung anak ko eh. Kaya lang, talaga yatang hindi pa niya swerte. Nakauwi. Tingnan si nanay, nagbibilang na lang ng pera. Yan ang kanyang benta. Ganda sila ka mo. Hindi mo na ako. Asa pinabas sa YouTube. Pag ganun ko kaya kaya no? Pag ganun ko lumalaki yung pusiso ko. Hindi mo na ako. Ang ganda sa Ayan si YouTube. Chang, oh. Ayan si Chang. Chang! Ayun ako, magkakita.
Uwi na kayo. Hoy, nakakamagati sa inyo. Mamaya, gagawin ko. Victor! Makakayang aga mag... Kaputla na naman yan, o tingnan mo. Day! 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 Naglinis lang ako lang. Pwede nyo ko yan. Ano kayo? Hindi lang ako. Ano? Ray! Ray! Tawagin mo yun, ha? Ganda yung baka yan, may ganda yan, may ganda. Ako, wala ko. Andre! Nakawawalitan ka, maliit na yan. Salim! Sino? Oh, nandito ba yan? Dito dyan, sige, papauwi na. Ha? Oo, sige, sige. Oo. Eden? Eden? Dadawa, sabi ko nandito ba yan? Hindi ko ako sila. Alam ko yung mga Ako, kasi kuya pag-ano yun.